malakas mga kaibigan yung bus ng Greyhound ng DLTV. Grabe, napakatindi yung overtake po niya rito sa Volvo ng Raymond Transportation. Magandang hapon, ito po mga lods mga kaibigan, pabalik na po tayo ulit ng Maynila nila. Ito yung ating sasakyan, Raymond Bus Transportation. Bali yung pamasahe po rito 1,100. Dito po ako manggagaling sa aming pinakamamahal na bayan, ang Pulangi. Ito po, nandito po tayo sa Pulangi Integrated Transport Terminal. Ito po yung mga bus na ngayon mga nakapila na pabiyahe po ng Maynila, Itulisaro, Ilabil. Ito mga kaibigan, Scania Bus ng Piña Francia Travel and Tours. Tapos mga kaibigan, yung Tagsawa. Ito mga lods, yung aking sasakyan, Raymond Transportation, bus number 8958. Ito po ito mga kaibigan, yung kanyang upuan, tapos may CR, malinis at mabango mga kaibigan yung kanilang mga CR. Hindi ko na po na-video yung kabuuan ng bus kasi marami na pong mga pasahero, halos puno po kami, galing po kasi ito ng Legazpi na kaya naman mag-video lalo marami pong tao. Ito mga kaibigan, sa unahan po namin, yan po yung Itulisaro na Volvo bus din. Napakaganda mga kaibigan ng mga bus din ng Itulisaro. Talaga naman isa yan sa pinakamagandang bus company na bumabiyahe sa akin. Unang stopover mga kaibigan dito sa Camarines Sur. Yan po kami ulit. Sa unahan po namin si Piña Francia Travel and Tours. Eto na, babagpakin na siya ni Raymond Transportation 8958. Napakaganda rin pumiyahe rito mga kaibigan sa parting ito ng papuntang Libmanan mula rito sa may Pamplona. Medyo maganda rin yung mga kalsada po rito. Pero mga kaibigan, pagdating nyo po rito sa may parting ito ng San Isidro sa may Libmanan, napakatindi ng traffic kasi nga po may ginagawa po rito kalsada. Sigurado ngayong mahal na araw na uwian po yung mga kababayan po natin dito sa Bicol, tapos Visayas, Mindanao. Ito po yung inyong pagtsatsagaan kasi matindi po yung traffic po rito. Halos kami mga 30 minutes po yung aming hinintay bago po kami pinago kasi tapos na yung kabila. Kaya kami naman medyo mahaba po kasi yung ginagawa po rito na kalsada sa may parting ito ng San Isidro sa may Libmanan sa Camarines Sur. Kanina mga kaibigan, nag-U-turn kami kasi may nakita po sila doon na shortcut, pero yun pala mga pang malilit lang na sasakyan. Bawal po dun yung mga truck tsaka bus, kaya bumalik po kami rito. Kaya eto, nasundan ulit namin si Piña Francia. Malakas mga kaibigan ang makina nitong Volvo bus ng Raymond. Maganda naman po kasi talaga yung Volvo, kaya talaga naman maganda pang biyahe. Eto na ulit mga kaibigan, overtake na po ulit ang aming driver dito yan sa Raymond Transportation. Isusunod pa niya ito isang truck kasi wala namang kasalubong doon mga kababayan. Doon po kayo talagang matitenga o matatraffic sa may parting San Isidro na aming dinaanan. So tiyaga lang po talaga doon. Dito kami mga kaibigan sa may parting papasok na ng Ragay sa Camarines Sur. Dito po yan sa may Andaya Highway. Napakaganda rito, sarap bumiyahe kasi halos kami lang muna ang nandito. Siguro yung iba na na, tapos wala po kaming masyadong kasalubong. Wala po kami nakakasalubong dito sa may parting ito ng Andaya Highway. May mga ilan-ilan na malubak, tapos may maraming lubak mga kaibigan doon sa may parting Lupi sa Camarines Sur. Grabe, napakalakas mga kaibigan ng bus ng Greyhound ng DLTV. Grabe, napakatindi yung overtake po niya rito sa Volvo ng Raymond Transportation. Paano ba po kaya yung isa nilang bus na Stallion Express na napakalupit din, yung buong pinaka-elite nila, pinaka-matinding bus po nila na maganda, tapos medyo mahal yung pamasahe pero sulit na sakyan ko na po yun dati, yung isa nilang Stallion bus. Unti-unti na mga kaibigan na lumalayo si DLTV Greyhound. Malulupit din mga bus ng DLTV lalo ngayon na may mga parating silang mga bago, parang katulad sa Ilabil na may mga parating din po na mga bus na mga taco bus, tapos Higer po yata yun. Walang patawad walang kapatid sa kapatid. Ito, overtaking kami sa may Raymond din. Dito po yan sa may papasok namin sa may pamuntang Gumaka. Ito mga kaibigan, sa unahan namin Itulisaro Higer bus. Kanina pa yan, napakabilis din mga lods mga kaibigan yung kanyang patakbo. Hindi rin basta-basta yung bus ng Higer, pero syempre may speed limit din kasi, tapos di rin naman
parting ito papuntang Gumaka. Bali 2 lanes po rito, kaya lang may mga nakaparada po dyan sa mga gilid. Eto na mga kaibigan, susubukan na ni Raymond Transportation overtaken dito si Pico Lizaro, kaso may truck sa una namin kaya hindi niya kakayanin yan. Balik tayo ulit dito po mga kaibigan sa may parting ito ng Gumaka. Medyo marami-rami po malubag dito sa may parting gitna kasi 4 lanes po ito. Kailangan mag-iingat po kayo dyan, lalo sa mga kabayan po natin, mga ka-riders natin na mga nagmumotor. Isa po yan sa kailangan maging mapagmatsyag po tayo rito sa mga biyahe po natin dito sa may parting ito ng Quezon. Lalo na mga kalods mga kaibigan, sa dinaanan po namin kanina sa may Kalawag, napakatindi ng mga lubak. Ito na mga lods, nandito kami sa may parting akit na ng Gumaka Bypass Road. Napakadilim dito mga lods mga kaibigan, napakarami pong hindi kinakaya ng mga trucks po rito, lalo na po yung mga loaded. Iba nga mga kaibigan, tinatawag na itong Gumaka diversion kasi talagang sana walang mga namatay dito, mga na-aksidente na matitindi kasi kawawa naman. Pero dito po kasi napakatindi po ng lusong, tapos ng ahon po rito, ayan, tapos madilim pa ngayon na gabi, madaling araw. Talaga naman kung masusubukan yung galing po ninyo rito, kung kayo po mga driver o kaya naman yung lakas ng makina nyo. Pero syempre alam naman po natin na lahat tayo may capacity lang na kailangan susundin, lalo na sa ganitong mga ahon, sa ganitong mga lusong. Kapag sobrang mabigat po yung ating karga, huwag na pong susubukan, ikot na lang po tayo sa may parting Bundok Peninsula, kaya dun sa may ibang parte pong pwedeng daanan. Nawala na po mga kaibigan si Pico Lizaro Hiker, ibang bus po yung nadaanan po natin dun sa bago umakyat po rito sa may Gumaka Bypass Road. Matindi mga kaibigan, mga lods talaga ng ahon at lusong po rito. Etong dalawang bus hindi mo na sumunod kasi may nauna sa kanila na truck na medyo mabagal tapos loaded. Oh, pinasiraan yata o Raymond bus din o nasa pinakagilid, paano kaya naitabi niya yun? Nandito yung ibang mga pasahero nasa kalsada na nagsipagbabaan. Sana okay lang sila lahat, sana walang nangyaring masama po sa kanila. Napakahirap po talaga rito ng kalsada po rito sa Gumaka Bypass Road nila. Pero siguro mga kaibigan, kapag natapos na ulit yung mga ginagawang kalsada, mga road trip blocking tsaka road trip repairs sa may bayan po ng Gumaka, magiging okay na po doon po ulit dadaan yung mga bus, mga trucks, lalo na po yung mga matitindi mga loaded na mga tawid dagat na maraming mga karga. Ito na mga lods mga kaibigan, yung Pico Lizaro. Dito namin naabutan sa may parting taas na nitong Gumaka Bypass Road. Napakatindi, marami pa rin pong dumadaan po talaga rito ng mga trucks, ng mga bus. Pero syempre wala po kasing ibang daanan siguro, kaya naman sobrang ikot ng mga ruta, kaya dito po kasi mas magandang daanan, mas mabilis. Kaya lang napakadelikado mga kaibigan talaga ng kalsada po rito. Baka po gusto nyo panoorin yung aking video po rito sa Gumaka Bypass Road na dito po sa aking YouTube channel. Good morning, Expressway. Nandito na kami mga lads mga kaibigan sa may Expressway. Sa unahan po namin yung sleeper bus po ng Raymond. Umalis po yan mga kaibigan ng Pulangi Terminal kagabi ng alas 7. Tapos kami kasi 7:30 yung alis po namin, pero hindi naman po agad nakaalis. Mag-8 na po kami umalis doon sa amin sa Pulangi Salvay sa terminal. Kapag Raymond bus mga kaibigan, yung inyong nasakyan na may biyaheng PITX, Sampaloc, Cubao, ang kalimitan pong inuuna po nila ay PITX, tapos sumunod yung Sampaloc terminal nila, at yung last po yung Cubao. Kaya yun po yung inuuna po nila, PITX. Yun lang mga lods mga kaibigan, maraming salamat po sa inyo sa panonood. Mag-iingat po kayo palagi, lalo na sa mga babiyahe po ngayong mahal na araw at sa mga palaging nabiyahe. Ingat po mga drivers ng mga bus company. Maraming salamat po sa inyo sa panonood. God bless po, mabulos po sa inyo ka boss. Thank you.